Buenos dias mga kasangkayan, panibagong araw, panibagong vlog na naman. Ang pag-uusapan natin ngayon is about air separator and how does it works. Pero bago yan, kung napalaan ka lang sa aking YouTube channel at nagustuhan mo ang video ito, lalong-lalo na sa mga aspiring technician, huwag mo kalimutang i-like, pindutin ang notification icon para updated ka sa susunod kong mga video. But before we go any further, a word of caution. Don't let just the salaries drive your choices. Let your desire drive your choices. There is wholehearted passionate effort. Passionate effort leads to expertise. Where there is expertise, opportunities and success follow. Ang air separator ay isang linya ng aparato na nag-aalis ng entrained air o yung tinatawag na microbubbles na gumagalaw sa daloy ng likido. Lahat ng hydronic system o yung mga may pressure na may kasamang likido or tubig, lalong-lalo na sa chilled water, ay dapat magkaroon ng air vent. Ang air vents kung saan nakakabit sa ating air separator para i-release ang air na naiipon sa loob ng system. Ang purpose ng air separator upang pabilisin ang pag-release ng hangin na namumuo sa loob ng system, either closed loop heating and cooling application. Other than that, air separator improves system efficiency, reduce wear on system component, improve system operation and reduce noises, and required no regular maintenance. Ito ang actual site installation ng air separator. This is how air separator works in piping system. For my next content, pag-uusapan natin what is air and dirt separator. Yung kaibahan ng air separator at itong air and dirt air separator. Buhay ng mga kasangkayan, hanggang dito na lang ang ating video. Pero bago yan, maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video. Sa muli, gracias, adios!